Samantala sa iba pang mga balita, mapapagana na raw ng Meralco ang lahat ng pasilidad nito sa Metro Manila ngayong alas 10 ng gabi. Pero hindi raw nangangahulugang maibabalik na ang kuryente sa lahat ng mga bahay. Iiral pa rin daw ang 5 hanggang 6 na oras na rotating brownout sa Metro Manila at ilang mga lugar sa Luzon dahil sa manipis pa ring reserba ng kuryente. May report si Salima Refran. Wala na ang malamig na simoy ng hangin na dala ng pag-uulan. Kaya ang mga residenteng hanggang ngayon ay wala pa rin kuryente. Mala-impyerno raw ang perwisyong nararanasan. Sa barangay Pinyan sa Quezon City, tagaktak ng pawis ng mga bata. Habang ang mga matatanda, nangalay na sa pagupaypay. Ang ilang eskwelahan naman sa Ilocos Norte, halos hindi na makapagklase. Ganito rin ang sitwasyon sa marami pang barangay sa Isabela, Albay, La Union at mahigit 1 milyong pangkabahayan sa Luzon. Bukod sa matinding init na bunsod ng brownout, apektado na rin ang mga opisina at negosyo. Sinuspindi ang pasok sa Korte Suprema kaninang alas 10 ng umaga. Ang pila sa pagkuha ng NBI clearance sa Maynila halos hindi na gumalaw dahil pahinto-hinto ang operasyon ng ahensya. Ang mga empleyado naman ng Sandiganbayan, tiniis magtrabaho habang madilim at walang aircon sa opisina. Nadedelay na rin ang mga gawa ng patahian na ito sa Novaliches, Quezon City. Tiniyak naman ng Meralco, hindi nila bibiguin ang kanilang mga customer sa pangako nitong full restoration ng kanilang network sa Metro Manila ngayong alas 10 ng gabi. Ang kaso, hindi ito nangangahulugang maibabalik na ng buong-buo ang kuryente sa mga kabahayan. Tuloy pa rin kasi ang umiiral na 5 hanggang 6 na oras na rotational brownout sa Quezon City, Maynila, Bulacan, Cavite, Las Piñas, Patangas at Laguna. Kailangan lang po natin talaga na ipatupad yung rotating brownout para naman po lahat ng customers din naman natin, kahit papaano, ma-energize natin sila para ho pagdating nung kaukulang supply, mabigyan na ho natin lahat ng serbisyo, no, yung ating mga consumers. Bagaman maayos na raw ang linya ng Meralco, kulang naman ang supply ng kuryente na dumadaloy rito. Ayon sa Department of Energy, maraming planta kasi na binaha noong bumagyo ang problemado pa rin. Wala naman ho tayong dapat ikabahala dahil dahan-dahan namang bumabalik na sa normal yung daloy ng or supply ng kuryente natin. Kaya ang brownout, posibleng magpatuloy pa ngayong weekend hanggang sa susunod na linggo. Puspusa naman daw ang ginagawang pagkukumpuni ng mga linya ng kuryente sa Batangas, Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan. Pero sa Quezon, pahirapan ang pagbabalik ng kuryente dahil sa laki ng pinsala sa probinsya. Sa ngayon, 25% pa ng pasilidad ng Meralco sa Luzon ang kailangang ayusin. Salima Refran, GMA News.